Hey guys, Sansen PH here and welcome to Thank You video or special video! Yay! So guys, meron ako sabihin sa inyo, maraming salamat sa 150,000 subscribers sa... Wait, what? 150,000? I mean 150 subscribers guys. At grabe guys, ang saya ko guys. I'm very happy right now and thank you very much guys sa 150 subscribers guys. Wow, grabe, 150 na tao nagsumusuporta sa akin. Siyempre, kasama na lahat ng kasama sa buhay ko, lalo ang mga pamilya ko sumusuporta sa bawat gawain ko. So thank you so much guys. Thank you so much ulit sa lahat guys. Ay, balik na sa muna. So guys, last na ni. Guys, maraming salamat 150 subscribers. And yan guys, thank you very much. See you guys later. Peace. Thank you.